Hello, good morning. Welcome back to my channel, Tax Tutorials for MSME. Ang aking tutorial video ngayon ay para sa mga taxpayers na bago pa lang nagpa sa Bureau of Internal Revenue. I-address natin ang problem ng karamihan sa mga sellers ngayon na ang problema nila ay hindi sila makapag-avail ng graduated income tax rate with itemized deduction dahil sa ang kanilang mga suppliers ay hindi naman registered sa BIR at walang valid sales invoice. Isa kasi sa requirement para mag-avail ng itemized deduction na dapat ang every item sa allowable deductions ay ordinary and necessary for the conduct of business. And another requirement is dapat may supporting documents. Ang isa sa primary supporting document natin para i-prove na valid yung ating deduction ay ang sales invoice. Proof of purchase ng mga products na ibebenta natin. Lalo na sa mga online sellers, ang sabi nila ang mga uh, suppliers nila ay wala namang resibo. So, dalawa ang kanilang available option na gamitin sa pag-determine ng income tax. Pwedeng graduated income tax rate with 40% optional standard deduction or 8% income tax rate. Itong 8% income tax rate ay available lamang na option sa mga self-employed individuals na ang gross sales ay hindi lalagpas sa 3 million pesos. Sa 3 million pesos lang. Up to 3 million pesos. 3 million pesos and below. Kasi pag more than 3 million na yung sales, ang self-employed individual ay dapat na mag-update ng kanyang registration sa value-added tax. That's 12% of ano na, gross sales. So, dito lang muna tayo sa mga self-employed individuals na 3 million and below ang gross sales. Ito yung mga micro taxpayers. Sa ating ease of paying taxes, tayo yung mga taxpayers na nasa level ng uh, micro taxpayers. Ang gross sales ay 3 million and below. Um, ang lagi ko kasing pinapakita sa aking tutorial video, yung mga sales na 250,000 and below. So, meron na akong tutorial video kung paano mag-file ng 2551Q quarterly percentage tax na mag-avail ng 8%. Ganun din, kung paano mag-avail sa quarterly income tax return 1701Q using 8% income tax rate. Ngayon, pakita natin kung bakit mas pinipili natin ang mag-avail ng 8% income tax rate. For example, ang ating projected annual sales is 250,000. Kapag nag-avail ng graduated income tax rate with optional standard deduction, mayroong babayarang 3% percentage tax. So that is 7,500. Meron din tayong babayaran na income tax. Ang allowable deduction ng 250000 is 40% only. 40% optional standard deduction. Nakasaad po ito sa batasan na 40% optional standard deduction ng gross sales. So ang net taxable income is only 150,000. Based on net income, meron tayong graduated income tax rate table. Sina yung aking graduated income tax rate table. Mag-search na lang ako. Graduated income tax rate effective January 1, 2023. Sa ating TRAIN Law ang ating graduated income tax rate table. Okay. Income tax tables under TRAIN law effective January 1, 2023. So, uh, pag ang net income ay 250,000 and below, 0% ang income tax rate natin. So, wala kang tax due. Total taxes paid. Total taxes paid. Percentage tax plus income tax so 7,500 ang babayarang taxes sa Bureau of Internal Revenue. Dito naman tayo sa 8% income tax rate. Kapag ang projected annual gross sales ay 250,000, walang babayarang percentage tax. Kasi ang 8% tax ay magkasama na ang percentage at saka income tax. Iisang tax rate na lang. So total annual sales 250,000, allowable deduction is 250,000, net taxable income is 0. Ang income tax rate natin ay 8%. So, income tax due is zero. Yan po ang dahilan kung bakit pinupush ko ang 8% income tax rate sa mga bagong taxpayers. Kasi ngayon, halimbawa, nag-register ka lang ngayong second quarter. So, ang projected annual sales mo is around 250,000 lang. So, ma-exempt -e ka for the whole year. Wala kang babayarang percentage tax at saka income tax. Okay? kung paano yan i-fill out sa EBIR forms, meron akong separate tutorial video. Okay. Sana po nakatulong sa inyong mga taga-subaybay ko sa tax tutorials for MSME at naklaro na rin sa inyo kung bakit mas maganda na piliin ang 8% income tax rate sa mga taxpayers na ang kanilang gross sales ay 250,000 and below. Thank you so much for watching. Please share my videos para marami pa po tayong matutulungan. Kung gusto nyo po ng consultation, pwede po kayong mag-book sa aking FB page for consultation. Or pwede din kayong mag-avail ng aking tutorial services for bookkeeping and filing of uh taxes. Thank you so much. Bye.